Ang salamin ni Lola. Hindi na matindaan ni Leo kung kailan siya huling nakatapak sa lumang bahay ng kanyang lola sa probinsya. 10 taon na rin siguro, noong bata pa siya at masaya pa ang mga bakasyon. Ngayong pumanaw na ang kanyang lola, siya ang naatasang maglinis at mag-ayos ng mga naiwang gamit bago ito ibenta. Isang amoy ng pinaghalong alikabok at sampagita ang sumalubong sa kanya. Tahimik ang buong bahay, tanging ang kaluskos lang ng mga tuyong dahon sa labas ang maririnig. Habang nililibot niya ang mga kwarto, napansin niya ang isang silid sa dulo ng pasilyo na laging nakasara noon. Ngayon, bahagya itong nakabukas. Doon, sa gitna ng kwarto, nakatayo ang isang malaki at anti-gong salamin. Ang kaha nito ay yari sa maitim at mabigat na kahoy, na may mga ukit ng mga bulaklak na tila nalalanta. Nakatikip ito sa isang puting kumot na naninilaw na sa kalumaan. Naalala niya ang bilin ng kanyang lola, huwag na huwag mong aalisin ang takip ng salaming iyan, apo. Pamahiin lang ni Lola, bulong ni Leo sa sarili. Dahil kailangan niyang linisin ang lahat, dahan-dahan niyang hinayla ang kumot. Napakaganda ng salamin. Makinis at malinaw, kahit na makapal na ang alikabok sa ibabaw nito. Nakita niya ang kanyang refleksyon, pagod mula sa biyahe, medyo magulo ang buhok. Ngunit sa isang saglit, tila may ibang imahe siyang nakita sa likuran niya. Isang anino ng babaeng may mahabang buhok. Nilinggan niya ito. Wala namang tao. Guni-guni ko lang siguro, sabi niya, at pinagpatuloy ang paglilinis. Nang gabing iyon, hindi mapakali si Leo. Mula sa kanyang kwarto, may naririnig siyang mahinang pag-iyak. Tila nanggagaling ito sa silid kung nasaan ang salamin. Pinilit niyang huwag pansinin, ngunit palakas ito ng palakas. Dala ng kaba, dahan-dahan siyang naglakad pabalik sa silid. Sumilip siya sa pinto. Tahimik. Walang tao. Pero nang tumingin siya sa salamin, nanlamig ang buong katawan niya. Sa refleksyon, nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa pinto. Ngunit sa tabi niya, may isang babae, mapatla, may mahabang itim na buhok na tumatakip sa kalahati ng mukha nito, at umiiyak ng walang tunog. Ang mga luha nito ay kulay itim. Mabilis na isinara ni Leo ang pinto at tumakbo pabalik sa kanyang kwarto, nagtalukbong ng kumot hanggang sa makatulog siya sa pagod at takot. Kinabukasan, nagtanong-tanong siya sa pinakamatandang kapitbahay, si Aling Nena. "Ay ho," sabi ng matanda habang nanginginig ang boses. "Ang salamin na iyan. Diyan daw nagpakamatay ang kapatid ng lola mo, si Elena. Inagaw daw ng lola mo ang kanyang kasintahan. Sa sobrang sama ng loob, sa harap ng salaming iyon niya tinapos ang kanyang buhay. Mula noon, sinasabing nananahan ang kanyang espiritu diyan." Alam na ni Leo ang kailangan niyang gawin. Kailangan niyang sirain ang salamin. Pagbalik niya sa bahay, sinalubong siya ng nakakakilabot na lamig. Ang pinto ng silid ay bukas na bukas. Pumasok siya, at nakita niya ang sarili sa salamin. Ngunit sa pagkakataong ito, ang refleksyon niya ay hindi gumagalaw. Nakatitig lang ito sa kanya, at dahan-daang ngumiti, isang ngiting hindi abot sa mata. Pagkatapos, ang refleksyon niya ay nagsalita, gamit ang boses na hindi kanya. Isang malamig at humihikbing boses ng babae. "Saan ka pupunta?" Sa gitna ng kanyang takot, dumampot siya ng isang matigas na bangkito at buong lakas na ibinato sa salamin. Isang nakabibinging tunog ng nababasag na salamin ang umalangaw-ngaw. Kasabay nito ay isang malakas at puno ng pighitang sigaw ng babae. Pagkatapos, katahimikan. Nakahinga ng maluwag si Leo. Tapos na. Nawala na siya. Nagmadali siyang mag-impake para umalis sa bahay na iyon. Habang nagmamaneho siya palayo, sinulyapan niya ang rearview mirror ng kanyang sasakyan upang tingnan sa huling pagkakataon ang lumang bahay. Ngunit hindi ang bahay ang nakita niya. Sa salamin, nakita niya ang babaeng may mahabang buhok, si Elena, na nakaupo sa likurang upuan ng kanyang kotse. Nakangiti ito sa kanya. "Salamat," bulong nito sa hangin. "Malaya na ako." Naramdaman ni Leo ang isang kamay na kasing lamig ng yelo na dahan-daang humaplo sa kanyang batok. Hindi na siya nag-iisa. At hinding-hindi na siya mag-iisa.